Okay, today's vlog is try nating pasukin ang Blaze Mountain ng Apayao. Anyway, kasama ko pala ang grupo ko, ang One Iloco Riders Club at ang GBRL Riders Club. Mataas na sa part na ito at medyo malamig na at umaambon na rin. Stranded kami ang lamig. Bayad mo. Bayad ko ng mga naamin. Matras ko magpapit. Ayun, hindi na kami tumuloy sa Blaze Mountain kasi malakas na rin yung hangin at malakas na rin yung ulan. So, pumunta na lang kami sa Solsona View Deck at dito na rin kami tumambay. Ang ganda ng view, di ba? Anyway, ako nga pala si Locomoto Vlog. Enjoy watching. Gagapang sa lubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan natin sila'y iyong pagkakataon. Dahan-dahan tayo sa sulit upang makita aking bigandahan. Dahan-dahan ilan ang ikaw upang kasalanan. Mayaman ka lang mo ko. Ikaw isa, kaya mahal ka ang sabihin Gagapang sa lubay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili,